So, what's up sa inyong mga ka-ignorante? Kung gusto mo mapanood palagi ang video namin, i-like lang ang aming Facebook page, Comedian Squad, at mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel, Comedian Squad. And please click the notification bell para ma-notify ka pag nag-upload kami ng bagong video. Sige na nga! Ang kulit mo! So, ngayon mga ka-ignorante, magbibisaya muna tayo kasi Bisaya content to eh. May nag-request kasi sa akin dapat Tagalog kasi para maintindihan ng mga Tagalog. Pero pag Bisaya content, Bisaya tayo. Pero kapag Tagalog content, magtatagalog ako. Okay. Kanisiya nga vlog. Kuani gipakita nako sa inyo katong tiping namo sa kanang ulitawng badlongon serye episode 11. Katong load bitaw na kanang kuan waay mo abot ang load, nag-away-away ang pagtiping namo ato alas 2 na sugdan na human alas 5 unya alas 2 na gay na sugdan nadugay pagid mi kay kani sila kanang pasaway kaayo sa tiping kanang mugkuan pa no, sige na kog recite sa kuan kay wa man toy script nagsige kog recite imbis sila ang recite nanguha no og limon nagburo vlog kunuhay sila lang unya nagburo vlog sa garak paging kamera niya ay di ako gipa-edit unya kay i-post ko no unya kay sa garak man da ito ilang kamera gipasa sa ko ako nag-edit kuan alas 5 minahuman mautong murag nag anam-anam pag blurred amo ang video kay alas 5 na human alas 2 gisugdan Nanas dire ko sige na kamera. Nanas dire kay. Nag-sit up pa sa areas. Nanas dire kay try. Naman na siya. Tas mga ka-ignorante. Ada. So mga what's up ka-ignorante? Kani paborito ko. Limon aslo. Limon, lami kay limon. Ano siya ang format now niya? Ay, akong limon. Ay, wala dunot akong limon. Ako ngan pagid ang panit saraban na niya kung kauban ay. Mga sa ignorante marag saraban kay ni san tikit. Oh, kaon pati panit. What's up mga ka-ignorante? Taon sa limon na isa. Lemon challenge. Lemon. I know. Lemon challenge. Lemon challenge. Sarap kayo na, sarap. Sweet kayo, pero walang kayo. Taong ganyan-ganyan, no? Nakakasad, nagdanag butong. Ay buwang. Kapay. Lemon challenge. Pila ka bang natubog? Ang pagpilo dito. Lemon challenge. Hindi ka kundi ano. Pati ito. Ano? Tama gabi ba ito? Ala, balbos din ka kay tani. Grabe, mga ignorante grabe saraban na itong kaubaro, kusukin tong limon. O, kasabi may limon ka, support ako. Halamig limon dira kayo. Hello ka, punuan. Yo, okay kayo. Sweet kayo, pero wala kayo. Yo, Sila panlima. Grabe. Ako kayo usad. Hindi ko na kahal-hilaw na. Yo, hello. Sana po yo. Lamig kayo niyo. Yo, mukha ako po limon. Tawa, may panit ka na siya. Panit kayo. Okay kayo. Kabilaw ka sila. Dami ko na akong ganun, lago. No filter kasi. Normal mo face. Mga kailangan. Ang mga face mo ano?